lang ang pinadala sa akin. Nabubulol ako. To my channel. So for today's video, I will be doing another haul. And I know parang puro haul na lang yung na-upload ko this past few months. Kasi medyo nahihirapan pa ako sa makeup tutorial and hindi ako ganun kasanay. But promise next week or sa mga susunod na uploads ko, more on makeup tutorials naman. Anyway, for today's video, hindi lang siya collective haul na mag-unbox ako ng mga napamili kong makeups. Isasama ko na rin dito yung mga makeups na pinadala sa akin ng iba't ibang brands. And actually, hindi naman sila ganun kadami. So first are from Rosy's Vanity. So thank you so much Rosy's Vanity for sending me this. And actually, pwede na akong gumawa ng full face makeup tutorial using these products kasi ang dami nilang sinend sa akin. If you guys don't know kung ano yung Rosy's Vanity, it's a Korean brand. And actually, akala ko nga local brand siya, pero hindi, Korean brand siya. Meron silang mga whitening products, meron silang skincare, makeup, body care, and nail polish. Kung mag-i-insert na lang ako ng picture o ilalagay ko na sa description box kung saan available ang Rosy's Vanity. Pero kung walang Rosy's Vanity na malapit sa inyo, hindi naman kayong order sa online kasi meron naman silang website. So first is this Rosy's Vanity BB Cream and it has SPF 20 PA+++. So, 3 plus. This is what it looks like. Color pink siya. Sobrang nice yung packaging. And then next naman sinendan nila ako nitong two-way cake. And the shade nito is number 23 Dark Beige. Sobrang cute ng packaging, color white, and then meron pink sa gilid. And when you open it up, meron siyang puff. Tapos, meron din siyang parang separator, parang sa cushion. And then next is this waterproof liquid eyeliner. Ito yung eyeliner nila. And then next naman is this Rosy's Vanity Eyebrow Pencil. And then next is this lip and cheek red, and I believe para siyang lip tint. And then last, itong mirror. And actually, na-request ko to. Pero sabi ko, babayaran ko na lang to or yung shipping fee kasi sobrang gusto ko yung mirror nila. Sobrang cute. Sobrang parang lakas maka-princess. But then sabi nila, ibibigay na lang daw nila sa akin for free. Nagawa na lang ako ng full face makeup using these products. And don't worry, sobrang affordable lang niya. And perfect sa mga estudyante or sa mga gusto palang mag-start sa makeup. So thank you so much Rosy's Vanity sa mga sinend nyo sa akin. Sobrang generous nila kasi hindi ko in-expect na ganito kadami yung isa-send nila sa akin. So thank you so much Rosy's Vanity. Next naman are from Snowy Beauty and mag-start ako dito sa Instant Diamond White Sun Lotion and this one is para siyang sunscreen and it has SPF 50++. Na-try ko na to pero ang hindi ko gusto sa kanya sobrang maputi siya sa braso ko. Siguro pagka mestiza ka, okay sa'yo pero ako kasi morena or baka napasobra lang ako ng lagay. Pero ang gusto ko sa kanya, hindi siya malagkit sa katawan. Then next naman is this Anti-Shine Matte Blur Cream and it has SPF 50 din. Kung mapapansin nyo, sobrang ganda ng packaging nila. And actually guys, gumawa na ako ng makeup tutorial using these products. But yung ibang file talagang sobrang blurred. Tapos yung iba parang hindi ko maintindihan kung ano yung sinasabi ko. So, i-refilm ko na lang siya and gagawa na lang ako ng mas okay na video. Ang problema ko lang dito, hindi ko siya magamit kasi as you can see, ayaw niya mag-pump. Message ako yung Snowy Beauty na pwede ko daw itong i-return sa boutique nila. Next naman are lipsticks. So, this one is Bad and then this one is self-centered. And guys, sobrang gusto ko talaga yung lipstick nila, especially yung shade na to, yung Bad. This is what I'm wearing right now. And kung mapapansin nyo sa mga videos ko, more on nudes lang ako. Parang hindi pa yata ako nagsuot ng red lipstick kasi parang hindi ko nababagayan sa akin. But this one, sobrang parang ang lakas niya makaklase. For me lang. Kasi meron ako mga lipstick na bullet pero hindi ko gusto dahil sobrang parang undry o kaya parang hirap i-glide sa lips. But this one, sobrang, ewan ko kung anong meron dito sa product na to. As you can see, sobrang gamit na siya. Hindi ako yung tipo na mahilig sa bullet lipstick. More on liquid lipstick talaga ako. Pero hindi ko alam kung anong meron sa lipstick nito. Bakit sobrang gustong-gusto ko siya. Ito yung lagi ko nasa bag. And ito rin yung madalas ako nakakakuha ng compliment na parang ang lakas daw maka-fresh, ganyan. And may mga nagtatanong din kung ano yung gamit kong lipstick. Ito talaga. Hindi ako nag-OA pero ito talaga. Ang shade nito is Bad. And kung pina-follow nyo ako sa Instagram, makikita nyo na madalas ko talagang gamitin to. Kasi ewan ko, sobrang ang lakas niya talaga maka-fresh. Hindi ko alam kung ano pang words sa masasabi ko.
na sobrang gustong-gusto ko to. And guys, nag-sale yung Snowy Beauty before, pero hindi ko alam kung extended yung sale nila. I-check nyo na lang din sa Lazada and Zalora. I think kasali yung lipstick na to, so kung may budget kayo, this one is 499 pesos. I know medyo pricey, but promise, sobrang worth it niya. Sobrang ang ganda. Hindi ko ang ganda, sobrang the best to lipstick na to. Hindi ko naman dinededma si self-centered kasi hindi naman sila nagkakalayo ng color, but i-swatch ko sila sa inyo. This one is self-centered. This one is self-centered and this one is bad. Last na sinend sa akin na Snowy Beauty is this What's Up Eyebrow Embroidery. And ang shade nito is khaki. Medyo dark siya sa akin. Actually, dark talaga siya. Pero, naayos ko naman. And ito yung suot kong pangkilay ngayon. Gustuhan ko yung pangkilay nila kasi sobrang waterproof niya. Na-try ko siyang alisin ng makeup remover, yung balm from Vanilla ko. And yung Vanilla ko, talagang mabilis siya makaalis ng makeup, especially sa eyeshadow. Pero yung kilay ko, hindi siya basta-basta talaga natatanggal. And I think perfect talaga to pagka maliligo kayo sa beach or mag-swimming kayo. And sobrang happy ko na sinendan ako ng Snowy Beauty ng mga products nila para matry. Kung gusto niyo order ng Snowy Beauty products, available sila sa Zalora and Lazada. Meron din sila mga boutique, so ilalagay ko na lang sa description box or mag-insert ako ng picture kung saan available yung mga products sila. And thank you so much, Snowy Beauty, for sending me this. Sobrang na-appreciate ko. So anyway, ito na yung last na natanggap ko and it's from Simply G. So thank you so much, Simply G. And ito yung keratin shampoo and conditioner nila. And natry ko na to guys. Nagandahan ko siya, to be honest. And actually, ito yung gamit ko shampoo and conditioner ngayon. Hindi ako nagplansya ng buhok. And yung shampoo and conditioner nila is 6 pesos per sachet. And meron din sila 200 ml for 83 pesos lang. So, sobrang mura na nun. Next naman are makeup sa mga nabili ko. And these are from Peripera. And ito yung Pearly Night holiday collection nila. Something ganun. Nakita ko lang to kay Menchi sa kapatid ni Anakay. And sobrang nagustuhan ko yung packaging. So, ayan yung packaging niya. Wait, shake ko lang. So, ayan. Meron siyang snowball something. Ang shade nito is number 14. Meron pa silang ibang shade, pero kasi sa Club Clio, ito na lang yung available na shade. So, ito na lang yung binili ko kasi gusto ko rin matry. And ito yung first lip tint ko from Peripera. And then, next naman is this Pearly Night lavender cushion. Meron yung isa color pink, pero hindi ko alam kung ano yung difference nila kasi nga ito na lang yung available. Sobrang cute ng packaging. Talagang kailangan ko siya ipakita sa inyo kasi sobrang ang ganda niya talaga. And ito rin yung ginamit kong cushion nung nasa Hong Kong kami kasi sobrang lamig nung time na nasa Hong Kong kami. Parang 7 degrees yata yun and sobrang dry ng face ko. So, ito yung ginamit ko and hindi ko na siya sinet ng powder kasi nga parang feeling ko okay naman na kahit hindi siya iset. Hindi siya malagkit, hindi siya matte, pero hindi rin siya parang super oily or sobrang duwin tingnan. Okay, so next naman are from Sephora. And first is this Cover FX Perfect Setting Powder. Ang dapat nang bibilin ko Laura Mercier, pero kasi nakita ko tong ginagamit ni Manny MUA, Kathleen Lights, and Jaclyn Hill. Parang mas madalas ko to nakikita kaysa sa Laura Mercier. Although yung Laura Mercier talagang paborito siya ng lahat. Pero, ayun, wala. Ewan ko, bakit ito yung binili ko. So, anyway, ayan siya. And natry ko na to. And nakaka-smooth ng face. And parang baby tingnan yung face. Pero ang ayoko sa kanya, medyo maputi siya sa face. Lalo na kapag may flush, yun nga, may parang white cast siya. So, next naman is another setting powder. And this is the Kat Von D Lock It Brightening Powder. Pang under eye lang siya. And ito yung ginamit ko ngayon. And the shade nito is golden. So far, nagustuhan ko siya kasi hindi siya nagkikrease. Kasi ako kahit anong powder gamitin ko, pag nagko-concealer talaga ako, talaga nagkikrease siya kasi sobrang dry talaga nung under eye ko. So next naman is this Hourglass Vanish Stick Highlighter something. Ano ba to? Flash Highlighting Stick. So this one is parang sample size lang siya. So ayan. And ang shade nito is Champagne Flush. So, ayan siya. Perfect siya pang travel kasi maliit lang siya. So, next naman is from Restance. And this one, repurchase ko na lang siya kasi sobrang nagustuhan ko talaga to. And it's from Mario Badescu. This is the Mario Badescu Facial Spray with Aloe, Cucumber, and Green Tea. Yung una ko is Rose Water something. Tinry ko tong Nature Republic pero parang wala akong masyadong ganap sa face ko nung tinry ko to. Kaya bumili ulit ako nitong Mario Badescu kasi talagang nagustuhan ko siya. So next naman are from MAC and actually lagay ko na lang siya dito kasi ang hassle naman kung bibit-bit ko isa-isang ganun. So start ako sa holiday collection nila. I know parang sobrang late ko na para sa holiday collection pero kasi ngayon lang ako nagka-time para gumawa ng video. But anyway, bumili ako nitong MAC Fix Plus, yung tatlong
scent. Ayan, yung minis lang. Kasama to sa holiday collection nila or snowball collection. Meron silang coconut, lavender, and rose. So, yun yung scent nila. Yung coconut, hindi talaga ako fan ng coconut. Alam ko na yung scent nito. Nakakahilo siya. Hindi ko pa siya naamoy, pero pag coconut kasi yung naririnig ko, talagang hindi ko gusto yung scent. So, maybe isasama ko to sa ipapag-giveaway ko dahil magpa 500 subscribers na ako. So, sobrang nakakatuwa. So, anyway, ayan. And itong dalawa ititira ko for me. Next naman, sa Snowball collection nila, itong face powder opal scent. Actually, hindi siya face powder. Parang highlighter nga siya. Dapat hindi ako bibili nito. Kasi parang feeling ko hindi ko naman siya ganun kakailangan. Pero kasi ang ganda ng packaging. The shade nito is Here Comes Joy. So, ayan siya. And lakas maka-fresh. So, next naman is this MAC Versicolor Stain. And ang shade nito is Ceaseless Energy. This one is lip tint. Yung shade niya parang bright pink. Sobrang konti lang nung kailangan mo. Kasi lakas niya maka-fresh. Ginagamit ko to sa cheeks ko. Hindi ko siya ginagamit sa lips ko. Kasi parang feeling ko hindi siya nagko-complement sa skin tone ko. Gusto ko dito, hindi siya ganun na mabilis mag-set. Unlike na ibang lip tint. So, ito na yung last from MAC. And sobrang excited ako i-share sa inyo. Kasi it's from Patrick Star Collection. I know, hindi siya ganun kadami. And wala rin akong planong i-avail yung 10,000 worth of products. Tapos magkakaroon ka ng free na parang ticket para sa Patrick Star something ganap. So, anyway, bumili ako ng lipstick nila. And the shade nito is Mama Star. Actually, meron na akong ganitong shade. Dapat ang bibilin ko yung color pink. Kaya lang kasi parang hindi siya bagay sa akin. Masyado siyang bright. Parang siyang velvet teddy na parang mas pina-dark. And then last naman is this Patrick Star setting powder. I know, mabilis siyang mag-sold out dito sa Philippines. Pero sobrang swerte ko kasi na-reserve ako ni Ate Vic. So, thank you so much, Ate Vic. Sa MAC siya nagtatrabaho. Actually, binayaran niya na to. Tapos sa kanya ko na binili. Kasi sobrang ang dami nagre-rave nito. And nung nagpunta ako sa MAC counter, talagang sold out na siya. So, last na papakita ko sa inyo are skincare na. Kaya hinuli ko na rin sila. First is this Clinique na liquid facial soap in dry combination. And this one, hindi ko siya talaga nagustuhan. Sobrang sayang kasi ang laki ng binili ko. Tapos hindi pala siya okay sa akin. Kung nanonood kayo ng mga videos ko, alam niyo na dry skin ako before. Pero ngayon normal na siya. Yun nga, hindi siya nag-work. Parang wala siyang masyadong ganap sa face. Parang feeling ko may mas affordable pa nga na mas effective kesa dito. Try ko pa rin siya gamitin kasi sayang. Tinitingnan ko pa rin siya kung mag-work siya. And as you can see, may pimple ako dito. Pero hindi siya dahil dito. Tinay ko kasi yung pan sa sinend sa akin na sample room. Yung day cream nila. But sad to say, hindi siya nag-work. So you can see, nag-breakout ako. Okay, so anyway, ito na yung last from First Aid Beauty. Ito yung Fab Faves to Go. Meron tong facial wash, moisturizer, and toner. Sobrang favorite ko yung facial wash nito as in. Simula nung nabili ko to, ginamit ko na siya as in non-stop and ubos na siya. As in, sobrang ubos na siya. Actually, mas nauna ko pang mabili yung Clinique kesa dito. Mas nagustuhan ko to. And this one is perfect for dry skin. Next naman is this facial radiance pads. And para siyang toner. Ang ayoko sa kanya yung scent niya. Amoy siyang baby na bagong panganak. Ewan, hindi ko ma-explain. Parang hindi ko ma-take. Although okay siya, pero hindi ko talaga ma-take yung scent. Hindi siya matapang, hindi siya mild. Pero, ewan ko, hindi ko gusto yung scent. Okay, so next is this Ultra Repair Cream. And ito, moisturizer siya. Hindi siya nag-work sa akin. Actually, nag-breakout ako dito. Ewan ko, pero tinatry ko pa rin siya kasi sayang. Pero yun nga, hindi siya nag-workout sa akin. Siguro, dahil sobrang sensitive nga ng skin ko. Kaya, yun.